Ilong na ba? Mama, taba! Dito din kami ha. Gilok, hindi gilok. Papa. Ikatulong sa baka. Kamandamay. So, mas kaya si CJ nga. Talawan mo kayo magpatuloy. Damayon paginta. Patuloy naman ang taniya. Ang bata eh. Oh no! Alam ko tambal niya, be. Amok si Celine. Ikaw ay akin. Bata ay damay man. Totoo sa aking panin. Ngunit ang ika'y akapin. Naglalaho sa dele.